Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Kung masaya ka, huwag kang matakot na ipakita yung tunay na nararamdaman mo. Huwag kang mahiya na sabihin yung tunay na itinitibok ng puso mo. Kasi minsan lang tayo mabubuhay dito sa mundo. Kaya ibigay mo ang lahat upang wala kang pagsisihan pagdating sa dulo. Siguro, kung di ko talaga nakilala si Rio, baka palaboy na ako ngayon. Yung tipong, pwede ka ba ako matutulog? Tapos, yun na din yung magiging bahay ko. Pero, mas okay na yung ganun. Kaysa naman lagi ako sinasaktan ng tatay ko. Ang hirap magtiis sa pang-aapi niya. Bakit ba kasi, parang lagi na lang kasalanan ko ang lahat ng miserableng nangyayari sa buhay niya. Buti pa si Rio. Kahit bagong magkakilala pa lang kami, napakabait na niya sa akin. Kung jojowain niya talaga ako ng totoo, ipapayag na ako. Promise talaga, kahit lalaki yan si Rio, papayag akong maging tunay na jowa niya. Kaso, mukhang hindi magkakatotoo yun. Pawang pagpapanggap lang ang lahat. Kaya ito, susulitin ko na lang yung pagkakataon. Mabait naman siya, kaya sige lang. Ibibigay ko talaga yung lahat ng hilingin niya. Habang nakatambay nga kami dito sa pool, para kami magjowa na nagde-date, pinag-uusapan namin yung mga bagay-bagay na nangyayari sa mga buhay namin. At habang magka-holding hands kami, eto, parang biglang natahimik si Rio. Pinapanindigan ko lang naman yung gusto niya na magpanggap akong boyfriend niya. Tapos may hiya siya sa akin ngayon. At tapos eto, di na ata nakatiis si Rio. Bumitaw siya, tapos tuluyan na siyang bumaba sa pool. John Michael, tara, maligo. Ang init kasi ng gabing to. Huwi ka ni Rio na hindi na nagtanggal ng damit niya bago bumaba sa pool. Ah, oo, tama ka. Mainit nga. Huwi ka ako. Tapos eto, tumayo ako at tinanggal ko na lahat ng suot ko. Brief lang ang natira sa suot ko. Brief na kulay puti na medyo manipis. Kaya eto, pagbaba ko sa pool, grabe, ang lamig. Tapos, inabol ko si Rio kasi naalala ko, sabi niya, gusto niyang magpayakap. Kaya eto, paglapit ko kay Rio, niyakap ko siya habang nasa pool kami. Ang lamig kasi. Teka lang, John Michael, anong kinagawa mo? Wika ni Rio. Niyayakap ka? Mag-jowa tayo, diba? At saka akala ko ba gusto mo ng yakap? Wika ako naman. Gagi, nakakatakot ka naman, John Michael. Kalmahan mo lang. Hindi naman ito oras ng pagpapanggap eh. Pero sige na nga, yakapin mo na ako. Wika ni Rio. Nag-iinarte pa. Gusto din naman. Kaya ito, habang nakatalikod siya, nakayakap ako sa likod niya. Tapos eto, nakaupo lang kami sa hagdanan ng pool habang patuloy pa din sa pag-uusap. Rio, ikaw pala, ano bang pangarap mo sa buhay mo? Tapos paano ka napadpad sa lugar na to? Tanong ko kay Rio. Ah, yung pangarap ko, tol, gusto ko lang maging masaya. Gusto ko lang maging malaya, tapos gusto kong maranasan ang lahat ng bagay. Wika ni Rio. Naks naman, masaya ka na ba ngayon? Wika ako.
Oo, hindi lang masaya. Sobrang saya. Wika ni Rio. Bakit naman? Wika ako. Ang dami mo namang tanong, pero sasagutin kita. Masaya ako kasi malaya na ako. Masaya ako kasi nakilala kita. Uy ka ni Rio. Eh, bakit masaya ka nung nakilala mo ako? Dahil ba nahawakan mo yung temtem kong sagad sa swerte? Uy ka ako. Gogi, hindi yo. At saka, bakit ba ang dami mong tanong? Pero dyan, Miguel, masaya talaga ako na nakilala kita. Ewan ko ba, basta masaya ako. Wika ni Rio. In love ka ata sa akin eh. Wika ako. Uy, hindi oh. Ano yun? Hindi lahat ng masaya eh, in love ha? At saka, di tayo talotol. Ano yun, espadahan? Wika ni Rio. Sa bagay, ayoko din naman na makipag-espadahan sa'yo, Rio. Pero bakit ka nga pala napadpad sa lugar na to? Tanong ko muli kay Rio. Oh, si Papa kasi. Gusto ko ipakasal sa di ko pa nakikita. Alam mo ba yung ipinagkakasundo ka sa isang taong di mo naman kilala? Ang hirap kaya nung ganun. Wika ni Rio. Ang hirap naman ng ganyan, Rio. Kasi wala kang kaligayahan na pumili ng magpapasaya sa'yo. Siguro, ganyan din ang gagawin ko. Tatakas din ako. Wika ako naman. Tama ka. Kaya nga lumayas ako sa bahay eh. At saka dyan, Michael. Alam mo ba? Ang hirap maging mayaman. Napaka-komplikado ng lahat. Bawat kilos at galaw mo eh, may nakatingin sa'yo. Kaya nga nung makarating ako dito, naranasan ko talaga maging malaya. Tapos nakilala pa kita. Instant jowa agad. Wika ni Rio. Nagkatawa ng tuloy kami pareho. Ay naku. At eto, naglangoy na kami sa pool. Naghahabulan lang kami tapos basaan ng tubig. At eto, nung mapagod na kami, umahon na kami para makapagbanlaw at magbihis na. Pag-ahon nga namin, napatingin ako sa pinagmamasdan ni Rio. Nakatingin kasi siya sa brief ko na manipis. Tapos, halos kita na ang nasa loob na nakatago. Halo, gusto mo makita? Wika ko kay Rio. Aliw, hindi oh. Tara na nga magbanlaw. Wika ni Rio. Sabay na tayo para tipid sa tubig. Wika ako naman. Okay lang naman. Wika ni Rio kaya ito. Pagpasok namin sa banyo, di na ako nahiya kay Rio. Tinanggal ko ng lahat. Nakita at nahawakan na din naman niya. Bakit pa ako mahihiya? Grabe ka dyan, Michael. Nakakatakot. Wika ni Rio. Wala, eh, wala tayong magagawa. Yan ang ipinagkaloob sa akin eh. Wika ko naman. Ang swerte na magiging jowa mo kapag nagkataon. Wika ni Rio. Oo, maswerte ka. Ikaw ang nauna. Wika ko naman. Gogi, maligo na nga tayo para makahiga na tayo sa kama. Wika ni Rio. Na eto, tinutulungan kong magtanggal ng suot niya. Medyo nahihiya pa si Rio na tanggalin lahat. Kaso mapilit ako. Kaya ito, patas na ang laban. Wala nang nakatago. Natatawa na lang kami pareho sa banyo. Kasi naman, ewan ko ba, nakakailang na masaya. Ngayon lang kasi ako naligo ng may kasabay. Tapos ganito pa. At si Rio, lagi nakatalikod, ayaw pang ipakita eh. Likod niya tuloy yan nakikita ko.
Pero ayos din ang likod ni Rio. Medyo nakakaramdam lang ako ng kakaiba. Nagagalit si Temtem. Tol, sabunan mo nga yung likod ko. Wika ni Rio. Kaya ito, kinuha ko yung sabon tapos sinimulan ko nung sabunin ang likod niya. Habang sinasabunan ko ang likod ni Rio, nagwawala naman si Temtem ko. Temtem, kumalma ka lang. Hindi ka pwedeng pumasok dyan. Si Temtem kasi parang may gustong pasukin na butas. Nalintik ka na.